Featherweight contender introducing El Capitan Jack Tepora. 15 knockouts from 20 fights. Common is once. Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, suporta naman. Click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ng video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. Jack Tepora, pinanganak sa Cebu, isa sa mga young prospect ng Philippine boxing. Southpaw at marami-raming bakbakan na rin ang kinasahan, kaya marami ang nagsasabing handa na siya sa pangmalakihang laban. September 22, 2017, dumayo sa lungga ng kalaban itong Pinoy na si Jack Tepora na may bansag na El Capitan para harapin itong dating IBO World Featherweight Champion na si Lusanda Umanisi, isang South African. Ang laban ay para sa bakanting WBO Intercontinental Featherweight title. Kilabot na knockout artist itong Afrikano na may bansag na schoolboy. Pero 2 araw bago ang mismong basagan ay ginawa ng HIV test itong si Tepora bilang paghahanda at para malaman kung fit ba talaga siya para lumaban. Pero sa kasamaang palad ay nagpositive si Tepora sa HIV. Kinansila agad ng promoter ang laban. Sobrang nalungkot at nag-alala ang mga kasamahan niya, management, trainer at mismong si Jack Tepora. Napatanong sa isip na kung ito na ba talaga ang katapusan ng napakabata pa niyang karera. Pero sa kaparehong araw ay agad naman nagpaulit ng test itong kampo ni Tepora. Walang tulog silang naghintay sa pangalawang resulta at sa kabutihang palad ay nagnegatibo na siya. Kaya natuloy ang laban nila. Pero dahil dito, sinabi ni Tepora na talagang papatayin niya ang kalaban niya sa kanilang bakbakan sa ibabaw ng lona. I remember Jack telling me when he found out he was negative for HIV that he was gonna kill his opponent once he gets in the ring, Castillo said. Sa laban bitbit ng South African ang kartada na 21 wins, 3 defeats, 18 dito via KO, habang itong dayong Pinoy ay dala-dala ang undefeated na kartada na 20 wins, 0 loss, 15 dito via knockout. Sa mismong gabi ng salpukan nila, nagidanap sa Orient Theatre, East London, South Africa, na pinuno ng mga African fans ay sobrang naging maaksyon ang dalawa sa ibabaw ng lona. Digmaan ng puro malalakas na kamao ang naging laban na ito. Matira matibay, kamao sa kamao, ang babagsak talo. Unang round, umaatikabong palitan ng mga kamao agad ang ipinamalas nila. Punteriya ang ulo at bodega. Kahit dayo itong si Tepora ay di ito nakitaan ng takot. Sa halip ay naging mas babangis pa ito, gustong manalo at makuha ang bakanting titulo. 20-0, Lusanda Umanisi. Well, the reports on him suggest that he's the Philippines' best kept secret. He comes from Cebu City. The man from the Philippines. Oh, good punches from Lovely hook to the body by Tepora. Oh, right leg kick from Umanisi. You got 2 punches of no chance. Tepora from the Philippines against our own Lusanda Umanisi. And we round 1, and it's action-packed. Second round, tuloy ang mas naging maaksyon pang laban. Tila walang atrasan at halos walang yakapan ang dalawa. Puro tapang lang ay ipinakita nila. Vacant WBO Intercontinental Featherweight title fight. Lusanda Umanisi from South Africa. Komanisi is fighting him the way you fight a southpaw. But also, Tepora is doing ever so well. He remains dangerous. He's got that big looping left hand that there is his right there, which Komanisi needs to be wary of. One by Komanisi. There's that left hand I'm talking about from Tepora. Oh, big left hand from Tepora again. Suppose you don't get 15 knockouts from 20 fights. Komanisi wants to test. He wants to test him. If he can handle his own firepower. They both throwing bombs, Brian. Yeah, jeez.
Pero sa gitna ng palitan ng mga solidong kamao nila, nahuli ng malahalimaw na kamao mula kay El Capitan itong South African. Sa sobrang lakas ay halos tumilapon itong kalaban sa ibabaw ng lona. Oh, down goes Komanisi. Oh, I don't think he's going to get up from this. He was hit to the right hand with the southpaw stance. He's not going to make it. Sinubukan pa ni Komanisi na tumayo, sabay ang napakabagal na bilang ng referee para lang makaabot sa bilang itong pambato nila. Pero talagang naalog at nahilo, wala nang lakas ang mga paa nito. Kaya tinapos na lang ng referee nila ang laban para malayo pa sa mas malala pang disgrasya. And he stays undefeated, Jack Tepora. Sobrang natulala ang mga tagahanga nitong si Komanisi. Di makapaniwala sa nakita. Halos di matanggap ang pagbagsak at pagkatalo ng kanilang pambato sa sarili nilang lungga. Punch. Knocked him out. He bravely tried to get up Komanisi, but he was in no condition to continue. Mga komentator ay halatang nalungkot, pati announcer ay tila walang gana na sabihing panalo ang dayo nating pambato. 59 seconds in the second round is Jack Tepora. The winner. Panalo si Jack El Capitan Tepora via second round KO. Nakuha ang bakanting titulo at napanatili ang malinis na kartada nito. Habang itong South African na si Lusanda Komanisi ay nalasap naman ang pang-apat na pagkatalo at pangalawa na via KO. Ano ang masasabi ninyo sa video ito? Ang inyong komento, suggestion at reaction ay welcome na welcome sa baba. Unanimous decision and still undefeated, Jack El Capitan. Oh, I don't think he's going to get up from this. He was hit to the right hand. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping permi.